Pag pinindot mo yung number 1, lalabas yung lagayan ng eraser. Meron pa 2 floors. Sa ating exam bukas mo, yun na yun. Ang isa pang sugat ng kabataan, yung ano talaga, yung crayons. Yung sa kanila, bayad na. Yung sa atin, hinuhulugan pa. Yung mga klasiko, mga mayayaman sila. Sometimes, pare-pares din naman kami ng lunch, hotdog. Hindi ko alam kung ano yung mantika na ginagamit nila. Yung sa akin, ang lungkot-lungkot na talaga, luntutoy na talaga na hotdog. Yung sa kanila, ang pula-pula pa na hindi kumulubot. Parang feeling ko sa ano nila, sa lagayan nila ng ulam. Saka yung mainit pa, kapag ka binuksan, makikita mo talaga may usok pa. Ayan, oo. Yung akin may usok, pero usok ng tambucho. Lagay ng ice cream. Mga libre yun sa Pansit Canton eh. Pag bumili ka ng malaking Pansit Oo, Canton, may kasamang libreng, correct, may oo. libreng baunan. Tupperware lang kasi pinakamalakas sa atin Totoo, nun eh. naka-Tupperware tayo, tapos naka-Tupperware din yung mga mayayaman natin, mga klase. Yung sa kanila, bayad na. Yung sa atin, hinuhulugan pa. Tapos ang ganda-ganda talaga ng packaging. Oo. Kasi yung sa akin, naka-plastic ng SM eh. Yung pag umaga, humahampas sa binti ko, ang init. Sugat ng kabataan. Sorry, pasensya na po. Mararamdaman namin na ang hirap namin yung pencil box. Ay, totoo yan. May mga pantasa pa. Correct, may pantasa, tas may piano. Pag pinindot mo yung number 1, lalabas yung sa lagayan ng eraser. Oo. Pag pinindot mo yung number 2, lalabas yung sa sharpener. Oo, ang daming compartment. Correct, ang daming compartment. May harap, may likod. Meron pa 2 floors. Sa ating exam bukas mo, yun na yun. Ang isa pang sugat ng kabataan, yung ano talaga, yung crayons, mga klasiko. Talagang ano sila, yung 128 colors. Oo. So 128 colors ito, yung sa akin 16 lang, 3 pa dito black. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang kawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.